YouTube channel. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung binili ng amo ko para sa mga anak ko. No-overwhelm ako, promise. Kasi pinadeliver niya pa yung mga binili niya para sa mga anak ko. So na-receive ni amo yung damit, tapos laruan nung isang araw. Tapos yung sandal nga is kagabi lang. So sabi niya, tumawag siya sa akin, may marireceive daw akong delivery. So ngayon, sabi niya sa akin, buksan ko daw. Pero yung box, sabi niya, wag ko daw muna buksan kasi pagdating na lang daw niya. Ito na nga po yung sapatos na binili ni amo para sa mga anak ko. Tatlo po talaga sila. So ito, hindi ko alam, 37 kasi. So ibig sabihin, malaki. So pang lalaki siya. Ayan. Hindi ko na masyadong bubuksan kasi sabi ni amo, mamaya ko daw buksan. Oh, sandal. Para sa anak kong babae. Tapos, ito, size 33 kay bunso. Diba? Okay na yan. Ganda. Thank you, ma'am. Sir. Yung sapatos pala yung laman. So, parang no-overwhelm ako kaya mo, grabe. Tapos, siya pa yung magbabayad ng shipping cargo, shipping cargo fee. Siya magbabayad. So, nagkakahalaga din naman siya ng, siguro yung box na gagamitin ko is half box. So, ito yung sapatos. Yan, para sa anak ng dalawang babae. Yan. Ang ganda niya. Ang kulay. Ma-rainbow. Ang ganda niya, promise. Tapos, yan. Anak kong lalaki. Ganda. Tapos, ito naman, yung laruan. Ito. Nakakatuwa lang siya. Yan. Wow! Doon. Para sa bata. Pang bata siya. So, ngayon. Ito yung damit. Ang galing ni amo. Yan. Ang ganda niya. Yan. Saktong-sakto to. Grabe. Okay. Tapos ito, para sa binata ko. Lahat kasi bago. Ayaw niya magbigay ng luma. Yan. Tapos yung dress. Ayan siya, para sa bunso kong anak. Ito kay panganay. Ganda niya. Tapos ito, drawing board kasi to. So, tatlo to eh. So, yung dalawa, sabi ni amo, bibili siya ng dalawa. So, yung hawak ko ngayon is isa pa lang. Papahabol niya daw. Kasi tatlo yung anak ko. Wow! Tapos yung bola. Tapos ito. Ang cute. Grabe. Parang may malibangan lang yung mga anak ko. Ayan siya. Yan. Ayan. Si Doraemon. Para akong bata, no? Natutuwa lang ako. Ayan yun na. So, si Mario. Diba, ang laki niya? Wow! Grabe talaga si amo. Tapos, ito yung, siguro bibili ko naman ito sa pamangkin ko. Yan. So, bibili na lang ako ng ibang ipapadala ko para sa kanila. So, kahit papano, mayroon din akong bigay. Pero ito, bili ito ni amo para sa mga anak ko.
Kaya, salamat na marami sa amo ko. So yun nga guys, so parang na-overwhelm ako kasi hindi naman siguro sa lahat ng nagiging amo ay ganun yung pakikitungo sa katulong. So para sa akin, napaka-bless ko na din sa amo ko na mabait sila sa akin. Tapos ganito nga, magbibigay sila ng Christmas gift para sa mga anak ko. Unang Christmas ko to sa kanila ngayong December. So wala eh. Ganon talaga ang buhay OFW. Kaya go lang. So, ayun nga guys. Katapos ko lang mag-ayos nung mga gamit na papabox ko. Baka, ano pa eh, mga 2 linggo pa. Kasi nga, inaantay ko pa yung sahod ko. Para may pangbili ako ng ibang pasalubong sa Pinas. Para kahit papano, kahit manong chocolate. So, yun. Antay-antay lang kayo dyan, mga mahal ko. Ayun. So, thankful naman ako kay amo na iba eh, alam mo yun. So, hindi ko pa sasabihin yung isa niyang sinabi sa akin na, kasi ayoko maging asumera. Ganun. Ayoko mag-assume. Pero thanks God naman na mabait yung amo ko. So, ginagawa ko naman yung trabaho ko. Ito, haggard na. Pero go lang. Haggardness ko niya, magapa yung yung ngipin ko kasi kabubunot ko pa lang nung karang linggo. Pero okay lang. Sila pa yung nagbayad. Grabe. Ang mahal ng magpabunot dito. So yun nga guys, thanks for watching and please don't forget to subscribe and like the notification below for my new latest video. So yun guys, bye bye.